Okay guys, welcome to my YouTube channel. Ito po ang inyong alagad, si Dato Magpalanok, nga nagtuyok-tuyok na nasa kong now. Okay, so in this video, you will learn how to make or teleport your stream in every place or change your background, any background you want. So as at this moment, nandito po tayo sa aking bahay. Ayan. So, I will teleport and transfer to any place that I like to. Okay? Ready? 1, 2. Ayan. Then, okay. Kung saan-saan na po tayo nakarating, depende sa iyong setup. Ayan. So, ito po inyong matutunan ngayon. So, paki-subscribe lang ang aking YouTube channel yan sa baba para sa mga iba pang update at mga ibang videos na ating i-upload dito sa ating bahay later. Okay? So, simula tayo. So, pasok tayo sa StreamYard. Ayan. So, nandito sa StreamYard, click natin yung setting or cam mic nasa baba or nasa gilid dito. Yan. Or dito. Ito. Okay. So, click natin yan. So, ito yung display ng pag may mga comment. Ito yung camera natin. So, camera natin is C992 Pro. I-high resolution mo para mas clear. Then, audio. Ito yung microphone ko. Blue Yeti. And sa speaker, yan. Okay na yan. Huwag mo na pakialaman yan. So, dito tayo sa green screen. Ayan. Ito po ang ating nagbibigay magic. Ito po ang totoo kong background. Ayan. Yan po ang totoo kong background. Ayan. Ano pa nga ang buhok ko. Okay. Ayan. So, yan po ang background natin. Ang kalat. Hindi pa ako nakaligpit sa aking tinulugan. Okay. So, para to change the background, dito rin yan sa baba sa cam mic. So, ayan. So, green screen. Then, select mo lang yung ito yung default na background sa StreamYard. Itong dalawa. Ayan. Itong iba, i-upload mo na. Ayan. Okay, so i-upload mo na. Depende sa gusto mo. Nandito sa baba. Ayan. Click mo upload. Okay. Hanap tayo ng background na gusto mong i-upload. Okay. So, palagay natin ito. Open. Ayan. Adjust mo lang siya. Depende sa iyong view. And save. Ayan. So, mapalitan na yung background sa baba. Pero, control mo lang
itong feeder. So, babalik yan pag masubraan mo ng adjust, para kang spirit, ayan, biglang kaglalabas. Okay. So, diyan isa din sa magiging effect mo yan once na ikaw yung mag-broadcast. So, okay, so kailangan lang talaga green yung background mo, green. So, may mga binibintang kahit telon, kahit tuwalya, tulad nito, may green tayong tuwalya. So, kung i-green screen natin yan, ayan, huwag ka lang magdamit ng green. So, palagay natin ganyan. Green yan. Pag itataas ko yung tuwalya ko, dahil green ito, ayan, nawawala ako. Or i-adjust natin ng konti. Adjust natin yung feed. Depende sa ayan. Okay? So, anak ko. Yun na ako nakikita. Yun putol na ulo. Dahil green yung tuwalya na yun. Ayan, nakikita niyo pa ba ako? Wala. So, it is magic. So, kailangan lang na yung cloth na gagamitin yung background is walang kusot-kusot. Sa amin is yung dingding talaga namin pinuntarahan ng green. Kaya iyan po ang naging resulta. Anything na gusto kong maging background, pwede mo i-upload na lang. And yan na magiging background mo. Mag-search ka lang sa Google ng mga pictures. Then, piliin mo lang yung walang copyright para wala pong problema yung broadcast natin. So dito, matatago natin yung mga kalat sa ating likod, lalo na live streaming tayo. Gawa ka lang ng kortina ng green sa likod para matakpan yung mga kalat, then i-green screen mo na. Okay? So, ano na po kasimple ang pag green screen ng sa StreamYard. Ayan, I hope na meron kayong natutunan, meron akong na-share sa iyong tulong para magiging look professional at maganda yung ating broadcast. So ito po si Dato Magpalanganog. Thank you po sa pag-subscribe niyo sa aking channel and thank you po sa panood niyo nitong video. I hope to see you for other live streaming and broadcast na aking gagawin. Bye-bye!